Mga gusto ninyo. Wait lang. Naayos na po namin, ma'am. Yes. Ang sabi ni JC, Pimentel, current relationship with Aimee, Remulla Escudero, and the cadet was sanctioned. Hindi na cadet ito. Officer was sanctioned. And pre-election survey, huwag na natin balikan yung 2023. And diversionary tactics. Okay, sige. So, unahin ko muna, mamaya na yung mga family members ha. Unahin ko muna yung Senator Pimentel. Unahin ko muna Senator Pimentel, Senator Escudero, Remulla, sabay sa yeah. Wala siyang comment. Sa Senator Magsokor Pimentel, SP lang po. And then, yung guns. Guns pala, sorry. Okay. So, yon. So, binasa ko yung kanilang mga statements. And nakita ko doon ay puro unusual, unbecoming, unhinged. Ano yung isang nila? Hindi, may eh. Unhinged. Yeah, unhinged, unusual, unbecoming, unsound mind, and what's the other one? Hindi, parang pa isa. Okay, si Pimentel was unusual, si Escudero was unbecoming, si Young Guns was unsound is Remulla, unhinged is one of those, and then Young Guns is unstable. Yes. So, yung lima na yan, yun lang naman yung gist ng mga sinasabi nila. And, unahin na muna natin, dalawa kasi siya eh. One is legal, doon kay DOJ, and then one is the demand for a psychiatric exam doon sa House of Representatives naman. Okay. So, unang-una, ipagdasal natin ang Pilipinas dahil we have a Secretary of Justice na hindi alam ang batas. There is a big difference between talking about desecration a body and actually desecrating a body. Talking about desecration of a body is not desecration of the dead. Dapat sana siguro, as a lawyer, maintindihan niya yun agad. But apparently, sabi nga ng iba, pag mabilis ka, mayroon talagang mga mabagal ang pick-up. So, yan. And the next one is psychiatric, neuropsychiatric exam. Wala akong problema doon. Game tayo. I will call that neuropsychiatric exam. Pero, let us make this an election issue. Yung Young Guns, I am sure kasi young sila, magpapa-re-elect pa yan. They are running as re-electionists. So, ang gagawin natin, dalawang tests sa akin. Kasi sinasabi nila, ano daw ako, unstable daw ako. E paningin ko naman sa kanila, unstable din sila. Diba? Kasi bakit? Aatake sila, pag sumagot yung inaatake nila, nagagalit sila, tinatawag nilang unstable. E para sa akin, unstable din kayo. Bakit niyo ako inaatake? Diba? So, I will do 2 tests, neuropsychiatric exam and drug test. Pero dapat, lahat ng mga young guns na kandidato,
lahat ng mga congressional candidates ay magpa-drug test. Including speaker, ma'am. As a voter, I am asking the candidates for Congress doon sa distrito ko, sa 1st District of Davao City. Now, dalawa lang yung maalala ko ngayon, but I'm sure meron pang ibang kandidato. Maalala ko si Margarita Nograles and si Paulo Duterte. And as a voter, I demand na magpa-drug test sila. At kayong lahat, mga kababayan, as voters, you demand na magpa-drug test ang mga congressional candidates dahil kung unstable ako, sa paningin ko, unstable din sila. So, bakit ka naman magagalit kung ang ina-atake mo ay sumasagot? Diba? Yes? Red? Yes, sir. Okay ka dyan. Okay, sige. So, okay tayo dyan. Yan ang problema dyan. Yan ang demand ko ha. 2 test sa akin, isa lang sa kanila. O, dihado pa ako. Pero kung sinasabi niyo rin na unstable sila, so dapat meron din silang neuropsychiatric test. Hindi, pinapadali ko na lang kasi sa kanila eh. Kasi, diba, para madali tayo. So we call on the Philippine Medical Association, the Philippine Psychiatric Society siguro, is it called that way, to set the guidelines para sa amin. Lahat. Okay? Lahat ng butante mag-demand ng drug test sa ating mga congressman candidates kasi unstable din sila. Saan po dapat gawin ang drug test, ma'am? Sa private hospital o sa public hospital? We need independent third-party hair follicle testing. That is why we are asking the help of PMA. Tulungan niyo kami to set the guide. Kailan niyo mang gusto mangyari yung test? Pag kinol na nila, okay na tayo. Hindi pwedeng 3 months after ha, kasi hindi magdodroga yan ng 3 months, tapos na yung testing nila. So anytime. So dapat Tapos ngayon na, ngayon na, magpa-drug test tayong lahat, at dagdagan ko ang sa akin, neuropsychiatric game. Ayaw dyan. Ma'am, what if po sabihin ng young guns na you're just bluffing too much? I'm not bluffing. Pangalan ko nakataya dito. Nandiyan kayo lahat makikinig at nakita na nagsabi ako. I'm not bluffing. May ganito ng lesson for si Congressman Colong, pero wala man lang isang. Diba? Oh. Diba? Ayaw nila magpa-drug test. Bakit kaya? So, hanggang So- so, na lang, ma'am. Yes. So yan. Okay ako. Wala tayong problema dyan. I will do your neuropsychiatric exam. And mind you, hindi yan first time. Naka-neuropsychiatric exam na ako dati nung nag-apply ako as PAW lawyer. Naka-neuropsychiatric exam na ako in a court case.